Kumusta naman ang pagbablog mo dong? Okay lang? Okay lang, sa tulong ni Mren ng homeboy, umaangat rin. Ayan, yes dong. Pagkuan mo ha, pagkulab mo per video. Yes, Hindi na yes. ako babae ba? Char! Oh, thank you dong. Thank you, Ate Cha, thank you. Master po. So, ayan po si Ate Cha. Thank you dong. Ayan po yung sasakyan ni Ate Charing. Ayan. Tambay muna kami. Ayan si Tips Mio, si Marinong Homeboy, si Angela Han. Saka si Reggie Ponce. So, andon sila. Ate Charing, andon. First time ko ma-meet si Ate Cha, mga kamaster. First time ko makapunta dito sa bahay nila ni Sir Jing Astor. Yes. Alright. So, na-meet ko yung ibang Bukid Squad. Kanas lang mga Bukid Squad. Di ka na rin Bukid Squad, no? Jing ako Reggie Ponce. Meet naman ako Reggie Ponce. Ate Cha, mga kamaster. Ayan si Ate Cha. Si Ate Cha, mga Ganahan ka ni kamaster. Angel? Ayan. Wala ako eh. Piliwata ni Marino eh. Ganahan daw siya ni Angel. Ganahan siya ni Angel. Tapos si Emmer. Ayan si Ate Cha, mga kamaster. Ganahan siya nga bayot. Kaya dili ka bayot no? Ayan sila. Kinsa Ayan kay sila. bayot? Ayan sila. Iya. Ha? Iya. Ay, ikaw rin lagi bayot dahil Emmer. Bayad man oy. Kuya, di mag-shout kuya. Praktisan na po. Ay, oo. Bakit ako praktisan, Joy? Diri dito, Joy. Naka-number ka. Praktisa pa na bigyan ng motor. Oh, parehara na aton ka. Praktisa sa akin. Praktisa na motor ka. Ayan ang motor, guys. Gunito sa aking camera din. Mag-practice si Mami. Gunito sa kalyo, guys. Dito pati, oh. Practice daw si Ate Cha. Kaya lagi, Day. Odo. Ay, boy. Ayan si Ate Cha, mga kamaster. Hello po, Maria. Mag-practice daw siya mag-drive. Mami, mura Like, nagpapa. actually, Na mura nagpapa na drive sa motor. Motor ni Emmer. Lalalala. Yes, marunong naman siya marunong na siyang marunong na Kumakang lagi siya lagi. drive. Kasi last time, Di na kinalang practice ay kung ano lang. bahay nila ni Jing Astor, like hindi pa tapos yung bahay ni Jing Astor. Palagi namang nagpa-practice si ano. Hello po, hello everyone. Mami. Ano si Mami? Oy. Hello po, I miss you all. Nakikita na up to ni Mami. Oy. Kang Sir Jing na. Oo. Hi guys. Rakaitirong Master. Yeah, nakita yung master. Please subscribe. First time ko makapunta dito sa bahay ni Sir Jing, no? Yeah. Oh, Rakaitirong Master pala. Yay! Thank you. So ayan si Ate Cha. Hello. Ayan. Si Ate Cha. Nag-practice si Ate Cha. Mami, kay Bob naman siya pumunta. Ay, baw lang kung kukuan ka. Ayan si Ate Cha. Ayan si Sir Jing. Standby muna kami dito mga kamaster, no? Kasi naghihintay kami ng kung may magbibigay ng ano daw. Magbibigay ng blessing. Standby mode, standby mode. So habang nag-standby mode tayo, vlog muna. No? Eh, wala may music. Si Sir Jing Astor. Lagi paanda lagi daw ni Mupin. Nagsiga mong suga. So chill muna kami mga kamaster. Dagan gina kuya. Ayan sila. Pabor kayo bagay, walay kuan music. Ay, si Ate Cha papunta dito. Wala kasi kuan dong. Wala. Idong lagi. Ayan, nag-inom sila dito. Ayan po. Nag-chillax. Kami Ayan si naman Ate Cha. ang susunod na uuwi. Ayan si Ate Cha mga master. Saan na doon nag-live ka dong? Wala eh. Lang, karga yung 20 lang. Ano ka magka? Ha? Ano kali? Pa?
Libangon. Yes, ayun mga kamaster, andito si Ate Charing. Andito si Ate Charing sa loob ng kanyang sasakyan. Kuan siya. Ay, Ate Cha! Ano dong, ayan po si Rakitirong Homeboy. O sa Ay, Rakitirang Master. Rakitirong Master po. Ayan po. Ayan pala sa loob. Like nyo po ang kanyang Facebook. Sa dong. YouTube. Ay, subscribe nyo ang kanyang YouTube channel, Rakitirong Master. Ayan po. Palagi Thank po you. siyang Kasama ni Marinong Homeboy. Marinong Homeboy at saka ni Tips ni you. Yes! Amping dong. Thank you, Ate Cha. Thank you. Thank you dong ha. Kumusta naman ang pagbablog mo dong? Okay lang. Okay lang, sa tulong ni Marinong Homeboy, umaangat rin. Ayan, yes dong. Pagkuan mo ha, pagkulab mo per video. Yes, Hindi na yes. ako babay ba? Chan! Thank you dong. Thank you, Ate Cha. Thank you. Master po. So, ayan po si Ate Cha. Thank you dong. Ayan po yung sasakyan ni Ate Charing. Ayan. Sasakyan ni Ate Cha po. Tapos, ayan sila si Marinong Homeboy. Kapatid ni Ate Cha. Ayan, yung may sombrero. Tapos si Ate Jubilin. Tapos si Marinong Homeboy. Yeah. So finally no, na-meet na rin ni Rocket Hero Master si Ate Charing guys. Yes, thank you. Abangan nyo po yun sa live na Ate Charing. Tingnan nyo po doon kasi nakita na po yung mukha ni Rocket Hero Master doon. Thank you. Yes, si Ate Cha Yes, mag-practice siya mag-drive. Ayan o. Ayan. Yes, hi, Rakitirong Master. Mauna ni? Start sa do. Oh, mauna na sir. Sir, Ate Cha, mauna na. Break. Luyo. Ana. Kumuta na. Ana ka na mandar. Kumuta ka sa break. Mandar. Kaya na mandar di kumuto break. Talaga hindi ko daloy no. Ano ba ni? Motora ko ba? Kumuto ni mga break. So ayun po, ayun. Lagi sa kumuto ang kang kuan. Lahi mo. Sit pa na, sit. Ha? Ayan po si Ate Cha. Ano? So ayun si Ate Cha. Nag-practice siya mag-drive, mga master. So ayun po si Ate Cha, mga ka-master, no? Nag-practice siya mag-drive kasi may plano siyang bibili siya ng ano, motorcycle daw na kagaya niyan sa ate ni Marinong Homeboy. Kasi yung motor niyan, mga ka-master, sa ate yan ni Marinong Homeboy, mga ka-master, no? Yan yung ginamit ko ngayon. So nag-practice siya kasi bibili daw siya ng motor. So andun yung sasakyan ni Ate Cha, yan, yung Nissan na itim. Ayun po si Ate Cha. Kamao na lagi ka, Ate Cha. Alam mo, kamao naman. Ayan o. So first time ko pala na-meet si Ate Cha, no, mga ka-master. Ayan. Ayan. No. Ayan o. So, marunong na. Oh. So, ito po yung sasakyan ni Ate Charing, mga master. Yan. So, nag-practice siya mag-drive ng motor. May plano daw siyang bibili ng motor, no? Kaya nag-practice siya. Ayan, no? Ayan, mga master, oh. Ayan, no? Lalang gabukod lagi ka ba? Ayan si Kuya Ervin. Ayan yung bahay ni Sir Jing. Ayan, no? Yan yung bahay ni Sir Jing. 6192. Inahinay lang. Pagkatiwa sa ingon ani oy. Ayan si Ate Cha. Ako magkuha bitaw. Tingnan ko na ko. Yun, ako nang sir di mo kapasalin sir na. Ano ko magkuha kay tagaan ko ko discount. Oh, sa Carmen Honda Beat kanang Destrong. Oh, Nestro. Yang yata na ako kay kuan 2022 nga model. Uuwi na sila si Ate Cha, mga kamaster.
Ayan po sila. Kung ano siyang ilong print, dapat mo grade. Grade na siya. Dapat mo po grade. Hindi mo po grade. Kung may mag-graph, hindi lang yun siya makuhan. Hindi ka, start mo. Hindi mo na po grade. Tapos, kung mo din mo sa sayo, kuya. Bihip po kuya. Kasi ito, Ay, may ano, green na. di ba, off ka, hindi mo po ilang. Yo, malingaw ko tayo sa malingaw ko niya. Ito, awatay mong kuhaan. Nasa ito nag-subscribe. Kuya din, musi naghilak ang motor niya. Bibi, bibi. Dito naman kung bukid ko. Namatay mo ang live. Ayan ba. Wala pa to ba eh? So, ito pila ito kakuhaan. Kung mga pila ito minutes. 580 mo to? Oh, wala pa to? Uuwi na sila. Uuwi na sila. Ni Papa lang, ay mong Papa lang pa-drive ko na ha. Para makakuan mo. Uuwi na sila. Uuwi na sila mga kamaster. Ayan oh. Ito ako yan. Next time na po kuya. Ang ganda ng sasakyan ni Ate Cha. Ayan oh. Ang ganda ng sasakyan ni Ate Cha mga kamaster. Nissan 619 to. 619 to. Bye-bye. Bye-bye. Amping. Bye everyone. Asan ta? Otakoy.